sayang. Putang ina mo. Yes, palalo kayo? Yes. Numbers na naman. Hindi naman pipigilin ni Kuya dahil kung hindi mo tayo. Go lang, tol. Go, Coach! Nice try. Relaxis. Ang cute nito. Card number 3. Jay and Maki versus Anton and Kat. Galing niya nito. Galing niya nito. Jay and Maki versus Anton and Kat. Minion. Card number 3. Minion. May laro ka pa? Sabi ng mama ko, bring home the bake. Pero parang sunog na bake ko nito. Parang kung pa rin tayo na. Baka mas. Baka ganun. Nang? Pero string. Ayun na rin. Wow, yaman. Iyos ang sirin. Saan mo sila ang tuwang? Jack! Sino natin Randy? Kaligo na yata ako. Ang bilis na. Tol, go tol.
Ano score? Mahinog naman. Saging po. Hindi sila mga foreigner. Kaya huwag kayong magmalak. Ikaw lang naman na namin. Pero ako sa bumalik. Pinutikan. Bakla. Practice lang. Mamaya. Outside. Meron B. Ano ko ako? Taas. Uy, nakahanap na talaga ako ng Right number 1, Austin and John Drake versus JUS MDC. Men's doubles level team. Right number 1, Austin and John Drake versus JUS MDC. Right number 1. Di nga ako eh. Go, JC. Antayin ko na lang ko eh. You know that I love chicken nuggets. Wala silang Nice fry. Wala lang sila. Austin and John Drake. Right number 1. Nice one, Sam. Nice, Tol.
Lamig eh. Nice. At dyan na po nagtatapos.